welcome to Nikki Vlogs! For today's episode, we're here at Alaminos, Pangasinan! Let's go! Good morning! Ang una natin pupuntahan is the Pilgrimage Island. So boat ride si Baby James ay worth 2,200. Tatlong taon na kami. O diba? Let's go! So our first island, we have the Pilgrimage Island. Tara, let's explore Pilgrimage Island. Titingnan natin kung anong makikita natin dun sa tuktok. Let's go, guys! So, pwede nyong makita yung napakalaking si Jesus. Nakikita niyo ba yan? Jesus the Savior. And, pupuntahan din natin doon. I think that is Mama Mary. And meron dong konting hiking papunta. Hindi ko alam yung meron doon. Pero try natin puntahan, di ba? So, from here, all the way there. Baka makikita natin si San Pedro. Hala! San Pedro! And meron din dito. Yan. Kaya nga naman siya tinawag 100 Island kasi ang daming islands. Bibilangin natin lahat yan. O diba? Napakaganda ko. Ay, island. Wala pa nga din pa no. Feeling ko yun yung next, di ba? Wow! O, di ba? Perfect! So, punta muna kami sa kabilang side. And welcome to my helipad! Guys, let's go! Andito na tayo sa kabilang side. Doon tayo galing kanina, oh, di ba? Sa may helipad. And we are here kay Mama Mary. Nahawakan ko lang si Mama Mary kasi dati nahawakan ko lang si Mama Mary Sharamay. Ha! Shout out sa iyo! So tara, akitin natin si Papa Jesus. Fairness, isang island pa lang, nakakapagod na. Ito na ba? Ito na ba? Hindi ko pa nakikita si Papa Jesus. Yun! Ayun siya. Ito na tayo. Alright. Pagod ka? Yes, nakakapagod. Pero worth it ang pagod kasi ang ganda ng view. Look at the view.
Beautiful. Hi. Okay, update. Dito na tayo sa last stop. Diba? Doon tayo galing. So, first stop, helipad. Or 360 view. Tapos second stop namin, doon. Kay Jesus. And then third, dito, yung chapel or the botanical garden. And we have here on our last stop. Ano meron dito? Wow. Kunin na yata na tayo sa San Pedro. After 1 hour, tapos na kaming mag-explore sa Pilgrimage Island. Kaya tinawag na namin si Baby James. Baby James, let's go! Pupuntahan natin yung ating next island. Pasukin natin yung cave kung anong meron. Malay mo, may hidden treasure. Ha? Hindi wala kayo maanghang kayo. Ako. Ay pa yung tumalon. And it's another paradise. Guys, may cliff diving din dito. Try natin. Andito naman tayo ngayon sa Quezon Island. Tara, let's explore Quezon Island this time. Alright. Oh, may cave sila dun oh. Cave. Wow. Oh, diba? May lutuan. Oh, ito siya na cave. Ay, hindi ko maganda siya. Perfect! I love it. Ganda. O diba? Ang ganda-ganda dito. Okay. Malinaw din yung tubig. Tapos meron din dito. Meron dito sa taas. Wow! May zipline! Over there! So maraming mga water activities. Ayan no, nakikita mo may banana boat, may zipline. At ano pa yung isa? Mamaya pupunta natin yan dyan. Sa ngayon, aura-aura muna tayo. Alright. Op! Cameraman, mababangga ka! Op! After natin dun sa cave, dito naman tayo, tatawid tayo sa may hanging bridge. Alright. Ano bang meron sa hanging bridge? Anong meron sa island na yan? Diba? O, yun yung mga nag-activity doon. Sigaw sila. Oh, ang ganda. O, diba? Malinaw yung tubig. Sobrang linaw ng tubig. There. Guys, don't forget to like, share, and subscribe Tiki Vlogs for more DIY.
travel. So it's another view of the 100 Islands. So ngayon, nandito tayo sa Quezon Island. Dun sa tapat is the Lopez Island. Magkakatabi lang yung mga islands dito. Ayan o. Daming mga bangka. Ibig sabihin, madaming mga tourists. Perfect. So basically, it's another view lang talaga. If you're looking for a transient house na malapit lang and budgetarian, this is the perfect place for you. Balagot Transient House! Wow! Actually, dito kami nakastay and I highly recommend kasi nga from here, papunta dun sa Lucap Wharf, yung parang night central market nila, it's just like 3 to 5 minutes away lang. And then dito sa tabi, marami din kayo makikita ng mga transient house. Magkakatabi lang yan sila. Pero napunta kami dito kasi nga, we are budgetarian. So, papakita ko kung anong meron dito sa Balagot Transient House. Naka-check out lang ng mga kagabi, meron kaming kasabayan na 20 packs, family sila. Dito sila nagstay sa baba. Yan. Pwede magluto dito, meron silang kitchen, then sa taas. May griller. And, kung gusto nyong makontak si Balagot, here is the answer. Please contact Balagot Transient House. Yeah. And kung pupunta kayo sa 100 Islands, dapat nakastay lang kayo sa may Lucap. Ito, parang barangay yung Lucap, di ba? So, malapit lang talaga siya. Huwag kayo dun sa may sentro nila. Kasi dito, walking distance lang lahat. Tapos, from here as well, diretsohin nyo lang yan. Meron ng 7-Eleven. Sulit na. Hindi kayo problema, guys. Oh, kasama pa si Muning. So, ito yung room namin with air condition for 2,000 per night. Yung room namin is good for 6 person na siya. Pero ngayon, 3 lang kami. Tapos 2,000 per night ang singil sa amin. Kasama na dyan, own bathroom and meron siyang air condition. Perfect. Di ba? So, bukod dyan, meron din silang pasala. O, di ba? Taran! So, pwede na anytime, pwede nyo siyang gamitin. Pwede kang matulog dito eh. Oo, may TV pa. Pwede yung gamitin as long as naka-check-in kayo dito sa Balagot. Then, meron silang kitchen. Meron silang ref. So yan, mga room din yan. Iba-iba yung mga rates ng mga rooms nila dito. Tapos, ayan. Gaya niyan, sa 3rd floor, it's reserved na. Tsaka alam nyo ba, napakabait ng may-ari dito. Si Teacher Clarissa. Teacher Clarissa or Teacher Clarissa. Come on now, check in. What are you waiting for? Wow! Let's go! Epa! Parada Nikas Road! Go! Ang ingay! Ang lamig!